Pag-akyat sa Mt. Everest, isang komprehensibong gabay sa paglalakbay para sa mas mabuting tagumpay. Naisip mo na ba kung bakit nahumaling ang sangkatauhan sa pag-akyat sa Mt. Everest? Nais mo na bang umakyat sa Mt. Everest sa iyong sarili? Kung oo, siguraduhing magbasa. Pag-akyat ng mga kamatayan. Ngayon, mayroon ng 300 panandang pandagdag na bangkay na ginawa ng Mt. Everest. Lagi kong sinasabi, huwag kalimutan ang kapangyarihan ng kalikasan. Ang tubig sa ating karagatan, hangin sa ating mga bagyo, itinapon ang mga labi sa ating mga buhawi, lakas ng tsunami, bilis ng mga sinkholes, pagdurog na presyon ng lindol, init ng mga pagsabog ng bulkan, nagyelong temperatura sa ating mga bundok, lahat ay medyo nakamamatay, lalo na kung kulang ka sa kaalaman, karanasan, o mga supply na kailangan para mabuhay sila. Ang mga pagkamatay na ito ay nangyayari dahil ang hindi inaasahan ay nangyayari sa lahat ng oras. Kapag gumawa ka ng mga mapanganib na pakikipagsapalaran, kailangan mong maghanda para sa hindi inaasahan at magsanay sa bawat solong maliit na paggalaw at desisyon ng may pag-iingat. Katulad ng isang libreng umaakyat, sinasaulo at maingat na sinusuri ang bawat aksyon bago nila gawin ang mga ito. Kung hindi mo kayang umakyat na may katulad na mataas na pamantayan, huwag umakyat. Kung umakyat ka at lumipat ang mga bagay patungo sa pagiging mapanganib, huminto at bumalik dahil maaari mong subukang muli sa ibang araw sa mas magandang kondisyon at sitwasyon. Sa kaligtasan ng buhay, nagpapatuloy kapag ang mga panganib ay lumipat patungo sa hindi inaasahang mapanganib na mga pangyayari, humahantong sa hindi magandang kinalabasan. Sa halip, huminto, mag-assess, bumalik sa kaligtasan, at mabuhay sa ibang araw para magawa mo ang iba pang mga pakikipagsapalaran sa buhay. Mga pagtatangka. Sa istatistika, mayroong 600 panandang pandagdag na pagtatangka noong 1,970 as. 2,600 panandang pandagdag na pagtatangka noong 1,970 as. 5,000 panandang pandagdag na pagtatangka noong 2010 as. Ang mga pagkamatay ay naganap bawat taon mula noong 1,977, katawa-tawa ang istatistikang ito. Teknolohiya at kagamitan. Sa taon ng 2023, mayroon tayong mga modernong teknolohiyang magagamit na hindi kailanman magagamit. Mayroon kaming malaking bilang ng mga profesional na mountain climber na magagamit namin na maaari naming sundin sa aming mga pakikipagsapalaran. Siguraduhin subukan ang iyong kagamitan, panatilihin ang mga karagdagang kagamitan sa iyo, kumuha ng mga dekalidad na GPS device, magdala ng mga flare kung mabubuhay, magpanatili ng karagdagang pagkain at tubig, magpanatili ng high-tech na warm gear para sa pagtawid sa nagyayelong temperatura. Magsuot ng mga layer. Maglagay ng mga karagdagang damit upang panatilihing tuyo ang mga ito. Palibutan ang iyong sarili ng mga eksperto. Bilang isang nakaraang profesional na scuba diver, magpapatuloy lamang ako sa mga pakikipagsapalaran kapag sinusundan ko ang isang taong mas may kaalaman kaysa sa aking sarili. Ang konseptong ito ay dapat ilapat sa iba pang mapanganib na aktibidad. Hindi mahalaga kung gaano ka karanasan, makipagsosyo sa isang taong mas mahusay. Palibutan ang iyong sarili ng isang pangkat ng mga profesional. Huwag subukan ang mga bagay na mag-isa. Ang pag-akyat ay kasiyasya. Ang pagkakataong umakyat sa Mt. Everest ay hindi mabibili ng salapi. Ang mga tanawin ay hindi mabibili ng salapi. Ang pakikipagsapalaran ay isang uri. Ang karanasan ay napaka-pro-fitness at pro-mental resilience. Maaari tayong umunlad bilang isang tao kapag hinahamon natin ang iyong sarili. Kapag pinili mong makibahagi sa isang pakikipagsapalaran, maaari mo ring piliin ang isa na may hindi mabibili ng isang magandang view. Pagdating sa tuktok. Ang unang taong nakarating sa tuktok ay Sam Mete,
noong 1953. Ang unang babae na nakarating sa tuktok ay Samete noong 1970, ngunit namatay pababa. Umiihip sa hangin. Alamin ang iyong mga limitasyon. Ang uri ng tao ay dapat magkaroon ng kamalayan sa kanilang mental at pisikal na limitasyon bago sila ituloy ang mga mapanganib na aktibidad. Itakda ang iyong mga hangganan at limitasyon bago ka makibahagi sa aktibidad. Siguraduhin ikaw ay akma upang umakyat, ngunit din upang bumaba pagkatapos mong summit. Mataas na altitude climbing at elevation sickness. Bago ka umakyat, saliksikin ang mga epekto ng naturang pag-akyat sa iyong katawan at alamin ang mga sintomas ng altitude sickness. Alamin kung ano ang kakulangan ng oxygen. Alamin kung paano tumugon dito. Kapag nagkasakit ka, kulang sa oxygen, o kulang sa supply, itigil ang iyong pag-akyat at bumalik sa kaligtasan. Nabigong iligtas ang iba sa takot na ikaw ay mamatay. Maraming umaakyat ang nabigong iligtas ang iba dahil natatakot silang mamatay habang sinusubukan. Ito ay isang tunay na bagay na nangyayari sa buong buhay mo. Makakaranas ka ng hindi mabilang na mga sitwasyon kung saan kailangan mong piliin kung ano ang pinakamahusay na bagay para sa iyo na gawin. Lagi tayong natututo, kailangan mo munang alagaan ang iyong sarili. Dahil kung wala ka, hindi mabubuhay ang ibang tao. Ang aking opinyon ay, sa kahirapan dapat mong suriin ang sitwasyon, timbangin ang iyong mga pagpipilian, at gawin ang iyong makakaya sa mga pangyayari na ibinigay sa iyo. Alamin ang mga panganib at pag-aanin ang mga ito sa abot ng iyong makakaya. Ang iyong buhay ay ang iyong buhay. Dapat mong piliin kung ano ang pinakamahusay na aksyon na dapat gawin. Ikaw lang ang nakakaalam ng lahat ng katotohanan. Ikaw ang pinakamahusay na tao na gumawa ng desisyon. Siguraduhin lamang na gawin ang iyong makakaya sa mga pangyayaring ibinigay sa iyo. Magkaroon ng kamalayan sa iyong kadalubhasaan at mga antas ng supply. Gawin kung ano ang sa tingin mo at ng iyong koponan ay pinakamahusay. Kung ako iyon, kailangan kong subukan. Ang sangkatauhan ay hindi maaaring lumayo sa isang buhay. Ihinto ang iyong pag-akyat at dalhin ang taong iyon sa kaligtasan. Noong 2006, summit si David Sharp ng walang radyo. Hindi sapat ang dami ng oxygen, pagkatapos ay sa dulo. Nasa isang pangunahing ruta siya kung saan dumaan ang maraming tao at hindi siya tinulungan. Ito ay hindi katanggap-tanggap. Ano ang layunin ng buhay kung hindi ang subukang iligtas ang mga nasa paligid mo kapag nabigyan ng pagkakataon? Kapag ikaw ay umaakyat, dapat na nakita siya ng nangunguna sa pag-akyat at sa sandaling iyon ay natapos ang pag-akyat upang maibalik ang koponan kasama si David sa kaligtasan sa mas mababang antas ng kampo. Kung iisipin mo ito sa ganitong paraan, isa lang ang buhay natin. Ang halaga ng isang buhay ay hindi mabibili. Ang paglalaan ng oras sa iyong buhay at ang buhay ng iyong koponan ay walang katapusang halaga ng pagliligtas ng isang buhay. Gusto mong unahin ng iba ang iyong buhay kung ikaw ay nasa posisyon ni David. Gayon din, hindi isang abala na pilitin ang iyong koponan na bumalik sa mababang kampo. Sa halip, ang pagkakaroon ng isang koponan ay isang malaking asset. Kapag ang mga tao ay isa-isang isinapanganib ang kanilang buhay upang iligtas ang isa pa, isinasapanganib nila ang kanilang buhay upang iligtas ang iba. Ngunit para sa isang team, mas mabisa at mas ligtas mong maililigtas ang taong ito na may mas kaunting panganib sa lahat. Lahat ng bagay ay mas madali sa loob ng isang team. Ang pag-akyat ay maaaring mangyari anumang oras, huminto at iligtas ang mga nasa paligid mo. Tungkol sa akin. Bilang isang nakaraang US Coast Guard veteran, I'm a rescue swimmer, and a professional advanced open ocean scuba diver, at masugid na adventure.
Natutunan ko sa lahat ng aking mga karanasan sa buhay na kapag ang mga panganib ay lumipat sa hindi inaasahang mataas, dapat tayong huminto, suriin ang sitwasyon at bumalik sa isang mas ligtas na stasyon sa pinakamahusay na paraan na posible. Ang paborito kong halimbawa ay kapag nawala ka, siguraduhing huminto. Huwag mo nang ituloy dahil mas lalo ka lang mawawala. Huminto, bigyan ng iyong sarili ng oras upang masuri ang iyong sitwasyon. Subukang hanapin mula sa kung nasaan ka. Alamin na ang mga tao ay magsisimulang maghanap sa iyo. Lumipat lamang kapag nasa ilang direksyon batay sa kaalaman at madiskarteng mga aksyon kung saan ganap mong isasaalang-alang ang lahat ng iyong mga opsyon. Pagkatapos ay gawin ang iyong makakaya ayon sa direksyon at mga pagpipili ang ginawa. Walang tamang sagot, dapat mong kunin ang lahat ng impormasyon tungkol sa sitwasyon at gawin ang iyong makakaya sa loob ng sitwasyong ibinigay sa iyo. Manatiling matatag at huwag sumuko. Gustong-gusto ko ang mga pakikipagsapalaran, ituloy lang ang mga ito ng madiskarteng at palibutan ang iyong sarili ng mga eksperto sa daan.